Dibdibin natin yung mga questions at yung mga answer. Tulog! Kataon no. Tapos nila may balanghoy pa tayo. 2 eggs, ano lang yan siya, pepper, garlic, and walang salt. Para balik, ano tayo, low carb. And then, citron tea. O, yun lang. Kain tayo. Dito pala ako harap sa ating computer kasi una-una wala si Sophia. Tapos free ako. Kailangan kong maghanda para sa nararating ko na theory examination ng driving. So, good luck sa akin. Grabe, talagang good luck. Pagdasal niyo po ako na sana mapasa ko siya ng one time. Gusto ko lang pukunin siya ng one time para iwas sa gastos, iwas sa stress, at saka basta iwas sa lahat. Ang gusto ko lang talaga na sana makapasa ako. Kasi, and then, medyo nagdadalawang isip ako mga lalabs kasi nga, yung exam na kukunin ko is in Dutch. Alam niyo yung Dutch ko, nagkabalintong pa na akong Dutch, hindi pa talaga perfect. So, ngayon talagang tinatranslate ko lahat ba kasi syempre yung mga words sa driving at saka sa mga roads, mga everything, hindi ko yan nakasanayan, hindi ko yan sila nami-meet everyday. 'Di ba? So, ibang Dutch words naman sila. So, I'm trying my best. Meron na lang akong, I think, 20 days. Sa 24 yung exam ko. So, today is 13. 11 days to go. Wow! 11 days. So, mga lalabs, umpisahan na natin kasi mamaya magluluto na din ako, okay? So, para tayong nagba-back to school nito, meron pala akong nakitang notebook na wala pang nakasulat nito. Galing to sa agency na in-applyan ko dati. So, gagamitin ko to siya para mag-write down ng mga notes. Kailangan natin yan para akong estudyante talaga, pero kaso lang Dutch. So, nakabili na pala ako ng online examen oefenen. So, examination, practice, parang ganun. So, eto na siya. For example, yung timer, pinatay ko kasi sobrang bilis. 8 seconds lang. Tapos, first time ko pa lang sila na-meet. So, hindi ko nabasa yung buong libro. Kaya, ganun. So, eto na, for example, yung question dito is, hoeveel meter afstand moet je minimaal hebben vanaf jouw verleger by een snelheid van 80 km per uur? Oh, di ba? Ang galing kong ma-judge. Dito may question, 22, 44, or 88 meters. So, hindi ko yan alam. So, kaya, kailangan ng madamdaming, at saka sobrang, tawag nito, dibdibin natin yung mga questions at yung mga answer. Tulong, mga kapatid dyan. Hi, mga youngsters. Oy, nag-vlog ako. Hey, nag-live kami, short live with Team Cavayen. Ayan. Or, hindi ko alam if si Mami Suset or Sister Seto. Hello, youngster. Hi, sister. Hello sa inyo. Hi sa mga Inday Dudong, mga guwaps. tanawan ninyo akong attire. Kataon no. Tapos dala ko yung ng camera. May nakita akong ayan nagpa-practice ng driving. Tinignan ko yung name ng school kasi nakalagay yan lagi sa taas eh. And check natin
Kasi babae yung driver. Matandang babae. Baka mas okay yun sa atin. Ito pala yung nabili ko kanina sa Lidl sa pagmamadali. Exotic nuts, raisin, peanut, dried papaya, and cashew. Try natin to. We have isang carrot para sa ating pansit. And then salad for me tomorrow sa work. And then meron tayong beef for tomorrow. And then ito yung repolyo na binili ko kasi parang mas maganda to siya kaysa dun sa parang Pinas na style. Yung Pinas na style kasi is matigas. So, ito din is good for salad, yung coleslaw salad or cabbage salad. Ito yung pinaka-the best. Good luck sa aking pansit kasi wala akong toyo. Paano na ba to? Diba? Wala tayong toyo. Gagamitin natin cubes na lang. Wala na akong bulyon. Basta cubes na lang. First time, naubusan ako ng toyo. Wala nang toyo dito. Pangit yung toyo nila. So hindi na lang ako bumili. Ay nako. Ang hirap pag walang toyo. Magluluto ako ng fish fillet for Bana. Pwede to siyang lutuin from frozen. Para naman maubos-ubos yung aming frozen products. Kasi ang dami pang laman ng freezer. And kailangan kong maglinis ng freezer. So, ito lang siya. Timing time to mga 30 to 45 minutes. Nakita akong pancit bihon na rice noodles stir fry. Nagamit ko na to siya before and super sarap. Iba yung lasa niya pag naglagay ka nito kaysa toyo lang. So, gagamitin natin to kasi kompleto na po yung ricados nito. Hindi po ito sponsor ha. Mga youngsters, hindi sponsor. 잊었다 생각했는데 추억이 잠시 널 떠올린 거야. Still believe fine. I can control. I miss you, baby. 너무 어려워. 항상 이별은 쉽지 않아. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나. 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게. 기억나지 않게. So, titikman natin mga lalabs. Manok muna, manok. Diba, ang daming sabaw. Gusto kasi yung parang masabaw ba? Natin ba? Sarap. Mga lalabs. Andyan na si Sophia. Kita niyo yan. Ayan, oh. Si Sophia yan. Pasok na.
Wow. Where's Mama? Where's Mama? Find Mama. Mama, where are you? I can see you. You found Mama, you found Mama. Peekaboo! Peekaboo! Kiss Mama, kiss Mama. Mwah! Shoes, shoes, take off the shoes. On the other shoes, take off the shoes. My baby's so pretty today, yeah? I miss you, Langga. Magagawa, laging natutulala, tuwing lumalapit ka. Let's go eat. Huh? Go. Huh? Sit down. Sit down, girl. Let's go eat. My baby's here. No, the TV. Ito yung dinner ni Dada. Yeah. And our baby's there. Yeah? Yeah. No, no. Hey. No. No, enough. No. Down, turn down. Get down. Sit down. Why don't you put it back? Hmm? Why don't you put it back? You're so cold. Her hands are so cold. Very cold. Oh. At least you're eating chicken. Yeah. You slept quickly last night, yeah? Oh, Mama needs to do our bed now. Wow, onions! The onions! Spring onions. Yeah? Wait enough. Girl stew. Hey guys, that smells good. Hey, Flint, want to try some of this special stew? I saved you a bowl. It's killer stew. Ever since that ghost man showed up, Flint Lockwood's been after us. Dada, please turn off Dada. My camera. On top. Taco! Taco. It's taco! Wow! Guacamole! Oh! A monster food. I don't know what's she. Oops. Bravo, young Lockwood. Bravo. Baby. The baby tacos na.
Kia? Kiss mama. Kiss mama. Wow, bear is nice. Yeah? Okay. So, mga lalabs, matutulog na kami. Pero, hindi, patulugin ko muna si Sophia, tapos ako, gigising ako ulit. So, kailangan ko muna siyang tabihan ng konti dito. And, sana po nag-enjoy kayo sa ating vlog for today. Huwag po kalimutang mag-subscribe sa aming channel. And then, click na din po yung like at saka bell para ma-notify kayo every time meron tayong new uploads. Thank you sa lahat ng mga suki ko dyan. Youngsters, mga lalabs. Thank you so much. Huwag na magkamaingay kasi si Sophia natutulog na. Patulog na siya. 갑자기 내게 나타나준 너 난 아무 말도 할 수가 없었지